Hello everyone, good day to all. This is the first lecture for Industrial Engineering Capstone Project with the code of IE401. Okay, so discuss natin ano ba ang definition or meaning ng Capstone Project. So Capstone Project is also called as Capstone Experience. Okay, kasi dito sa project na ito, may experience nyo kung paano ba gumawa ng isang capstone project. Culminating project. So, pag sinabi mong culminating at the highest point, ibig sabihin, dito nyo na ibibigay yung mga natutunan nyo. Kasi fourth year na kayo, natutunan nyo dun sa mga past subjects nyo. Okay? So, culminating project. Or senior exhibition. Kasi nga kayo ay fourth year na, kaya ito ay exhibition ng mga senior, kayo mga fourth year, among many other terms. So, may iba pang tawag din sa capstone. So, ito lang, ilan lang ito. A capstone project is multifaceted assignment. Okay? So, ibig sabihin ng multifaceted, marami itong sides of perspective. Okay? Kasi dito, marami tayong pagbabasihan. Okay? Yung diniscuss natin sa syllabus, yung ethical, environmental, economical. So, that serves as culminating academic and intellectual experience. Kasi dito, maglalaan kayo ng oras at ang inyong pag-iisip kung ano ba yung magiging project nyo for students, typically during their final year in school. So, dahil nga fourth year na kayo, this is your final year sa school natin. So, itong picture na nandito, example lang yan ng sa paggawa ng capstone project. Ayan, halimbawa dito, kung makakuha kayo ng partner company, ayan, site visit, o kaya kapag may gagawin kayong product, ititest nyo sa market. So, for example, gusto nyo siya itest sa anong site? Saang site nyo siya gusto itest? Halimbawa, sa Baliwag, okay, sa Bustos, kaya yung site visit. Ayan, so, data collection, okay? So, syempre, magsusurvey kayo sa mga customer kung gagawa kayo ng product. Yan, scope of work. I-define nyo yung scope of work nyo. Then, analysis. Okay? So, pagkatapos nyo makakuha ng data collection, yan, i-analyze nyo. Okay? Syempre, dapat isaalang-alang din yung cost. Okay? Costing. Kasi kung profitable ba yung product kung maibibenta nyo. Okay, so dito sa costing, pwede nyong i-apply yung mga natutunan nyo sa engineering economics. So, all in all, yung cost, analysis, and scope of work, siya yung magbibigay dito sa design. Okay, kung paano nyo ba i-design yung product nyo. Okay, or yung process, or yung system na mapipili nyo. Okay, then, syempre, magkakaroon tayo ng presentation through documentation and presentation or defense. Okay. So, ganun yung capstone project. So, continue the definition. So, while similar in some ways to a college thesis, so kasi nga, kung maggagawa kayo ng documentation, naka-format yan as research or thesis. Kaya similar siya. Then, capstone project may take a wide variety of forms. So, may iba pa siyang pwedeng maging forms other than this college thesis. But most are long-term investigative projects. So, long-term investigative project siya kasi nga, pag-define mo ng problem, okay, mag-a-analyze ka, okay, gagawa ka ng mga alternatives, design, okay, tapos itetest mo pa kung effective siya, monitor mo pa, kaya long-term investigative project to, that culminate in a final product, yan, kung gusto nyo gumawa ng product, yan, siyempre, i-defend nyo, then performance. So, performance yung process naman yan kung gusto nyong mag-design ng process or system. Then, capstone projects are generally designed to encourage students to think critically. Okay? So, in-encourage kayo na mag-isip ng maigi. Okay? Paano ba susolusyonan yung mga problems na nakita nyo? Solve challenging problems. Ayun na nga. And develop skills such as oral communication. Kasi nga, gagawa kayo ng paper nyo at i-defend nyo yan. Okay, so oral communication, syempre English yung presentation. Then public speaking.
So dito kasi ano naman tayo online, hindi na tayo katulad dun sa public. Pero pag magde-defend kayo or defense sa akin, mag-invite ako ng ibang teachers. Okay? As panelist. Yan, research skills kasi nga yung gagamitin yung format is pang research or thesis. Media literacy. So sa media literacy, syempre kung paano niyo i-present yung work nyo. Teamwork yan, by group kasi kayo ang gagawa. Planning, syempre 'di ba, sabi ko dapat magkaroon ng planning muna bago gawin yung project, okay? Gagawa kayo ng Gantt chart, tapos yung mga kailangan yung resources, kailangan na sa planning. Next, self-sufficiency. Okay? So dito makikita kung sufficient ba yung inyong kaalaman or skills na natutunan nyo or goal setting. Yan. Kasama sa planning yan. So, skills that will help prepare them for modern careers. Yan. Hinahanda kayo ng course na ito para sa inyong future or modern careers. Kasi as industrial engineers, yun talaga yung gagawin nyo sa industry. And adult life. Okay? So, syempre may kasamang adult life kasi as an adult, kailangan mature tayo. Okay? Sa trabahong ating ginagawa at sa pakipagsalamuha sa iba. So, yun. In most cases, the projects are also interdisciplinary. Ibig sabihin yan, kasi kung yung project nyo, isang product, tapos yung product na yun ay merong electrical part, okay? So, hindi lang kayo yung dapat gagawa nun, dapat meron kayong expert. May kasama kayong expert pagdating sa electricity or electrical part or electronic part. Okay? So, kaya nga sinasabi ko, kumuha kayo ng advisor nyo. So, pag may electrical part, pwede nyo kunin si Sir Rabi, okay? Kasi electrical engineering siya. Okay? So, yan. Kaya siya tinawag na interdisciplinary. O kaya, halimbawa, sa marketing, kung i-market nyo yung product nyo, sino ba yung pwede nyo maging advisor doon? Okay? Yung nagturo sa inyo ng marketing. Next, in the sense that they require students to apply skills. Yan, apply nyo yung mga natutunan yung skills or investigate issues. So, mag-investigate kayo ng mga problems na kailangang ma-solve across many different subject areas or domains of knowledge. Okay? So, siyempre, bago kayo mag-start ng project, kailangan nyo muna mag-brainstorming. Okay? Kung ano-ano ba yung mga area subjects na pwedeng saklawin ng inyong project. Okay? So, mamimili kayo dun sa mga concepts na yon, mga subject areas. Next, capstone project also tend to encourage students to connect their projects to community issues, okay, or problems. So, mas mainam kung yung susolusyonan yung problem ay makikita sa ating community. For example, halimbawa ngayon, pandemic. Okay, so, halimbawa, dumadami yung online orders. Okay, so kung halimbawa makaisip kayo ng solusyon kung paano ba mapapadali yung online ordering. Okay? So, ganun. Kung yung mga problems na kinakaharap ngayon ng community. And to integrate outside of school learning experiences. Ayun. Isasama nga natin yung mga nararanasan natin sa community doon sa mga natututunan natin sa school. Including activities, okay? Such as interviews. Ayan, mag-interview kayo. Siyempre, ng mga people concerned or mga stakeholders. Scientific observations. Okay, pag sinabi mong scientific observation, no, susundan nyo yung systematic process. Okay, yung syempre, i-define nyo muna yung problem. Okay, so mag-gather data. Okay, tapos, syempre, magagawa pa kayo ng hypothesis. So, and etc. Scientific observations. Or internships. So, dito pwede kayong mag-OJT. Pero tapos na yung OJT nyo, di ba? So, kasi dito pwede kayong mag-partner sa isang company. Eh, pag yung company nang gusto yung mag-OJT kayo, so, pwede. Yun nga lang, tapos na kasi yung OJT nyo. Nasa inyo na yun, pero ang mahalaga, kung makakuha kayo ng partner company, mas mainam. Kasi may ipapagawa sila sa inyo, ipapaproject, yun pwede maging capstone project nyo. Okay? So, pero isang example lang yun ha, yung sa capstone, yung sa paggawa ng capstone project. Kasi pwede naman gumawa na lang kayo ng product from the problems or issues you want to make solution. Okay? Next. Okay, ito yung timeline, okay, process timeline doon sa nakuha kong PDF, yun sa
dun sa Oregon State University, okay? So, pwede nating sundan ito, yung kanilang process. Yan, sa weeks 1 to 3, yun nga lang pala, yung weeks nila hanggang 20, sa ating kasi hanggang 15 lang, okay? So, sa first week, mga first week, ang gagawin nyo, mag-perform kayo ng team, so meron na kayong group, di ba? Dapat yung group nyo ay composed of 5 to 6 members only. Bawal 4, bawal 7. 4 pababa o 7 pataas. Okay? And select project. So, dito, magbe-brainstorming na kayo kung anong gusto nyong project. Yan. Meet with sponsoring organization. Okay? So, for example, may kakilala kayo na company, o meet nyo yung representative nun. Kahit ano lang, online meeting, kung, ano, kung meron ba silang pwedeng ipa-project sa inyo. Okay? So, o kaya, may gusto kayong gawing product para masolusyonan yung problema ng isang entity. For example, sa isang munisipyo, halimbawa, ang munisipyo ng Baliwag, na mga problema sila paano i-recycle ang mga plastic material. So, kung makakaisip kayo ng problem, pwede nyong, ay, ng solution doon, pwede ninyong maging sponsor yung munisipyo ng Baliwag. Okay? And generate comprehensive project requirement list. Okay? So, dyan naman, maglilisting na kayo ng mga requirements nung mapipili nyong project. For example, ang napili nyong project is yung paggawa nga ng recycling machine, okay, ng munisipyo ng Baliwag, okay, pag-i-design nyo. So, maglilisting na kayo ng mga kailangan doon. Ano ba yung mga kailangan? Siyempre, yung materials, okay, yung costing. Kaya nga, ang mainam dyan, kapag meron kayong partner, company, or organization, is sila yung makakapag-provide ng pera ng paggawa ng materials na yun, okay, para dun sa project nyo mapapondohan kasi may sponsor. Ayan, conduct background research. Ayan, titingnan nyo muna kung ano ba yung, ano yung mga researches, mga nalaman na tungkol sa recycling. Okay, pwede yun. And begin benchmarking to learn state of the art in project area. So, magbe-benchmark tayo. Ibig sabihin, yung mga nagawa ng machine para sa pag-recycle, pwede nyo tingnan kung paano ba yung design niya. Okay, for example lang naman yun, kung yun yung mapipili nyo. So, ang pinaka-milestone doon ay background document report. Ibig sabihin yung pinaka-history nung mapipili yung project. Tapos next sa week na yon, ito yung 4 to 6. Yan, translate project requirements list into quantitative and testable specifications. Ibig sabihin lang niyan, for example, ito yung mga requirements o kailangan ng ganito ng metal sheets sa paggawa ng machine, o kailangan ng mga tornilyo or ganito. Tapos i-ano niyo na, kumbaga lalagyan niyo na ng prano ng quantity. Ilang bang metal sheet, anong specification niya, okay? Anong specification ng mga tornilyo with units. So ganun, ano niyo lang i-convert niyo doon sa meron ng quantifiable na dapat siya, meron na siyang mga units of measure. Yeah, next, makukumpleto na rin yung benchmarking. Ibig sabihin niyan ay natingnan niyo na lahat ng mga kaparehong nagawa ng project, okay? Siyempre hindi niyo gagayahin 'yon, kukuha lang kayo ng idea, pero mayroong pagbabago dun sa gagawin niyo. Kasi magkakaroon naman ng plagiarism pag copy, 'di ba? So consider multiple potential solutions to design problem. Ayan, gagawa na ngayon kayo ng alternatives. Okay, kasi hindi 'di ba dun sa rubrics natin mataas yung score kapag maraming alternatives. Okay? So, para may pagpipilian tayo. Ayan, makakagawa na kayo ng proposal dyan. Preliminary proposal. Next step naman is itong mga weeks na to. Device testing procedures for all project specifications. So, kada alternative, gagawa kayo ng, or kada specification sa project, gagawa nyo ng procedure kung paano ba siya itinetest. Okay? So, for example, yung kung gagawa nga kayo ng recycling machine or equipment, halimbawa, yung isa portable, yung isa naman hindi siya portable. Okay? So, kada specification na yun, gagawa kayo ng procedure paano siya itinetest. Okay? So, select one design solution from option described in preliminary proposal. Ibig sabihin, pipili ka lang dun sa mga alternatives, dun sa mga na kasama mo sa preliminary proposal. Kasi diba, more than one dapat yung pagpipilian. So, pipili ka. Base dun sa pagtetest. Okay? Kung ano yung nag-stand out. Then, specify all aspects of selected design solution. So, kung makakapili ka ng isa lang dun, i-specified mo yung mga aspects. Okay? So, ano ba yung mga aspects? Physical aspects, mechanical, kung meron.
Okay, environmental. Okay? So, costing, financial, economic, ethical, etc. So, miles to dyan, final proposal na. Okay? The next dyan, step ay ito. Yan, construct prototype. So, yan, gagawa na kayo ngayon nung prototype or model nung inyong project, yung inyong napiling project. Okay? Yan, no, product projects, example. Or prepare for implementation. Sabihin, kung process naman or system yung napili nyo, i-implement nyo na, i-prepare nyo na for implementation. Yan, milestone dyan, naka-evaluate na kayo ng prototype or model ng product or process prior to testing and revision. So, susunod kasi yun, testing na. At pag may nakitang mali, i-revise. Okay? Then, next doon is itong test and revise prototype or process to meet project requirements. So, pagkatapos i-test, okay, i-revise yung mga nakitang weak areas, okay, nung product or nung process para ma-meet yung project requirements. Okay, so milestone dyan, final presentation na in evaluation of prototype or process. So, final ano na kayo, paper, papasa nyo na, tapos i-defense nyo na sa akin. Okay? Yan, pwede nating gumawa ng engineering expo. Kahit online, pwede tayong maggawa ng online engineering expo ng mga projects nyo. Okay? Invite natin lahat ng sa site department. So, maganda yun. So, ito, publicly, kung magsasucess yung project nyo, pwede natin i-present. Diba? O, nakipag-partner kayo sa mga public or private companies. Pwede. Okay? So, ito, ginaya lang natin sa Oregon State University. Pwede natin gawin yung mga steps niya. Kasi ganyan din naman yung nasa syllabus natin. Diba? Hawig lang. Yun nga lang, hanggang week 15 lang tayo, guys. Okay? So, dapat ngayon, may nasisimulan na kayo. Next, product focused. Okay? So, ito naman, kung ito yung pipiliin nyo, kung gusto nyo gumawa ng product, ito yung mga kailangan nyo, isalang-alang. So, you have an idea or need for a new mechanical or electromechanical device. Yun nga yung example natin kanina. For example nga, nakita nyo, kailangan na recycling machine or equipment. Pwede. Okay? O kaya, nakita kayo, may partner company kayo na yung process nila, lagi na lang may bottleneck, lagi na lang maraming reject, okay? So, ganun. But don't have time, resources, or facilities to do it. So, pwede yun. Pwede kayong kumuha ng sponsor kapag ganun. Then, you'd like to improve the efficiency or ergonomics. Yan, ergonomics, pwede rin nyo i-apply, okay? Dun sa magiging partner nyo na company of machinery on your manufacturing floor. Kung meron kayong business, pwede. Pwede yun yung piliin nyo. Okay, na-applyan. Next, you need to help solving a problem with an existing mechanical, electromechanical device or process. Ayun, so, yun nga, kung may partner company kayo or may business kayo, yan, pwede ninyong gawa na solution dun sa mga problem na na-encounter. You'd like to custom software applications design. So, dito, pwede kayo may pag-partner o kumuha ng advisor sa IT, sa ating IT department to improve decision making or record keeping. Okay? For example, sa isang company, wala silang record keeping. Okay? So, pwede kayong gumawa ng process doon or system in your manufacturing or service operation. So, yan. Pag-product, yung pinili nyo. Okay? Yan, ito naman pag-process naman, process focus. You see manufacturing or service processes that could be improved for greater effectiveness, efficiency, and safety. Okay? So, ulit, kung mayroon kayong makitang partner company na gustong magpa-study sa process nila para ma-improve, yan, pwede to. Then you see that your operations are hampered by poor facilities layout. Ayan, kasama din yan. So, your workstation could be improved through ergonomic. Yan, pwede natin i-apply. You'd like to analyze, optimize, and clearly document work procedures. Ayun, yung pagdo-document kung paano ba maging organized to reduce process and product variability. Okay? So, pwede itong mga to pag sa process tayo. Kasi nga, pinapadali natin yung process, pinapa-effective natin and efficient. Okay? Na, para mawala yung mga waste sa process. Then next, ito yung mga key to great projects. So, projects must address a technical issue. Okay? So, pwedeng technical issue. For example, may isa kayong gamit or ginagamit nyo araw-araw na may nakikita kayong technical issue. O, pwede nyo solusyonan yun. Or problems in the areas of mechanical. Pwede sa mechanical, industrial. Sa atin, manufacturing and energy systems engineering.
So yan, mga yan, mga sakop. Then project completion must involve interaction with the project sponsor too. Ayan, fully defined design specification. So mainam talaga na meron kayong sponsor. Okay, kasi sila yung ano eh, stakeholder ng project nyo. Okay, para ma-define itong mga specifications o yung mga gusto nilang mangyari. Then consider multiple design alternatives. So hindi lang tayo mag-stay sa isang project or isang alternative, pero dapat more than one, two or three. Implement, test, and revise the design. Okay? So i-test natin yung mga alternatives at pag may nakitang mali or error, i-revise natin. Then number three, the project scope must be suitable for development of a complete paper or conceptual solution. Yan, sabi in 10 weeks lang. Okay? So mainam na ganun yung maging project nyo. Kayang-kaya sa 10 weeks. Pipili kayo. And implementation, testing, and revision of the solution in the following 10 weeks. Okay? So, pwede. Sa atin kasi 15 weeks lang. So, pwede 7 weeks. Okay, ang gagawin dito. So, meron pang ano, gagawa sa papel, documentation, at sa implementation na rin. Okay? So, ngayon, tingnan natin yung binigay ko na PDF yung sa Capstone 2021. Okay? Mga example dito. Pwede nyong pagbasihan. Ito yung MIE Capstone Design Projects ng year 2020 to 2021. So nakuha ko ito sa Mechanical and Industrial Engineering University of Toronto. Okay, so yun yung mga areas. Ayan, table of contents, makikita niyo mga areas. So tingnan natin para magkaroon kayo ng idea. Oh, itong mga to projects sa under siya ng Advanced Industrial Technology. Okay? So, itong una, cooling shroud for wire arc powder production. Yan. For example, yung wire arc powder production na yan, yan nakakuha na, yung mga students na ito, yan, mga team members na yan. So, ilan sila? 1, 2, 3. So, tatlo nga lang dito, di ba? So, nakakuha sila ng partner company dyan. Okay? Na gumagawa ng wire arc powder production. Okay? So, nag-design lang sila nitong tinatawag na cooling shroud. Ayan o, yung machine na to, dinesign nila. Okay, so pwede yan. Pag makakuha kayo ng partner company, syempre, sila magbabudget ng mga expenses na yan. Okay? So, syempre, kailangan nyo dito ng advisor na marunong sa electrical and mechanical. Okay? So, next. Ito naman, efficient COVID-19 test strip manufacturing devices. Okay? So, for example, itong mga students na ito, ayan, nagkaroon sila ulit ng isang partner company doon sa nagmamanufacture ng COVID-19 testing kit. Okay? Kasi sa testing, kasi na yan, testing kit, COVID-19, kailangan ng strip doon. Okay? Yung part na ito. Kung paano siya minamanufacture. So, ito yung dinesign ng mga students. Okay? So, diyan, sinabi nila, flexible daw ito, tsaka low cost. Okay? So, yun yung explanation. So, ito para makakuha kayo ng idea sa mga pwede nyo maging project. Next, non-destructive testing method designed for bipolar plates. Okay, so ito naman, yung product naman na bipolar plates. So, paano daw siya tinetest? For example, sa isang company, natetest lang itong tinatawag na bipolar plates sa pamamagitan ng destructive testing. Ibig sabihin, masisira yung product na yun. Eh, kasi pag non-destructive kasi, ibig sabihin, hindi siya masisira. Hindi na magkakaroon ng rework. So, makakatipid ng time. Okay? Yung company. Yes. So, pwede yun. Next. Ito, revolutionizing height access. Okay? So, yan. Oh. Simple lang ginawa nila. Okay? Construction ladder fall arrest system. So, para hindi malalaglag yung mga, hindi magkaka-aksidente na malalaglag yung nandito. Okay? Gumawa sila ng lock. Yung mga gagamit ng ladder na ito. So, madali lang, di ba? Lateral flow manufacturing. Okay? So, yan. Gumawa sila ng product. Yan, pwede yung wala kayong partner dyan. Kayo lang gagawa niyan. Okay? Next. Ito, universal crib mattress lift. So, ito, product na naman. Oh. Ginawa ng pag-lift para pag yung baby, okay, yung bata dyan, madaling makukuha kasi nalilift siya. Okay? So, pwede rin naman yung kahit wala kayong partner company, gagawa lang kayong product nyo. Basta, madedefend nyo na yung improvement nyo. Kayo mismo yung nag-isip nyan, kayo yung gumawa nyan.
Next, user-oriented loading ramp for Ford. Oh. Sino may mga kotse dyan? Okay? Kung may kotse kayo, oh, pwede nyong gawan. Ang ganyan, no? Okay? So, pero hindi nyo kukopihin ito, copy-copy, ha? Siyempre, dapat, kung kukuha kayo ng idea, dapat meron kayong i-improve. Kasi, maging plagiarism na. Pwede tayong makasuha nun pag ginaya natin yan. Okay? Next, oh, sa aerospace naman, oh, dito naman, aerospace. Pang ano to, pang airplanes. Okay, so lagpasin na natin yan kasi masyadong ano yan, komplikado. Okay, so let's be realistic. Okay, so lagpasin natin yung aerospace. Dito na tayo sa automotive and transportation. So, dito pwede. Ayan, custom high voltage inverter for a Formula SAE vehicle. Ayan. So dito, di ba meron naman tayong CIT, okay, College of Information Technology, pwede kayong kumuha ng advisor doon kung gusto niyo magkaroon ng solution naman sa mga sasakyan, automotive. Ayan, ito pa, driverless vehicle designed for Toronto's winter. Ayan, so pinapatakbo yung sasakyan mag-isa. Okay? So pwede yan, kuha kayo ng advisor na IT, paano ba pinoprogram yan? Pati na rin yung kanyang electronic parts. Next, low power bionic penguin shape autonomous underwater vehicle. Ito, masyadong malaking project to, okay? Submarine na, underwater vehicle. Next, dynamometer for SAA vehicle. So sa ano pa rin? Improvement pa rin sa automotive, okay? So yan. So, punta na tayo next topic, energy and environment. Okay, so ito, cost-efficient HVAC design for a brewery. Okay, so dito, halimbawa, nagkaroon kayo ng partner company na gumagawa ng may business sa brewery. Okay, so pwede kayo mag-design ng ganito, kung saan makakatipid yung company, yung process. Ito yung tinatawag natin nga, process or system. Dito sa paggawa ng product. Okay, so pwede nyong gawin yan. Next, ito, improving water quality through the use of a first splash diverter for rainwater harvesting and Petri Urbano. Ito, kung paano hina-harvest yung rainwater. Okay, so gumawa sila. Simple lang, di ba? Pero maganda yung ginagawa nila. Kasi dito, marirecycle yung rainwater. Okay? Next, multi-patient ventilator. Ito, pag may partner naman kayong hospital, pwede. Sabihin nito, pang maramihan yung nasa-serve yung ventilator. Okay? Kasi diba yung ventilator, kung may kita, ang buhay pa ba, o yung pulso nung pasyente. Next, SaluSaves recycling device, smart way to reduce waste. Okay? So, pag ganyan, sa recycling nga, diba? Sabi natin kanina, recycling equipment. Pwede yan. Next, supporting wind energy generation in deep water environment. So, gumawa lang ng structure na masusupport yung mga wind energy generation sa mga submerged or deep water environment. Okay, so dito I hope makakuha kayo ng mga ideas. So isa-isa niyo na lang 'yan. Okay? So ayan, pwede rin naman sa finance and risk management, okay? For example, ito change request prediction. Okay? So for example, sa isang company nahihirapan sila na-anticipate yung mga pagbabago dun sa mga request. Paano ba magandang process doon or system? Yan, gumawa sila. Mga students na ito. Next, designing a financial literacy education tool to empower the next generation of adults. Ayan, nag-design sila ng system kung paano ba. Yan, magkakaroon ng financial literacy. So, yan, form of research. Okay, lahat naman to form of research. Okay? So, ito kasi sa finance naman ito. So, pwede rin ito yung mapili nyo. Next, European Senior Housing Investment Effect Attractiveness Analysis. So, nagkaroon sila ng research tungkol dito. Okay? So, healthcare social services. So, yan. So, isa-isa nyo lang dito. Yan, kanina rin yung tungkol sa COVID-19 to system. Okay? So, lahat ng ito, pwede ninyong pagkuhanan or pagbasihan. Okay? So, ngayon, manood muna tayo ng video, example video sa YouTube ng mga capstone project. So, ito, search nyo lang itong ISU Industrial Engineering Student Capstone Projects. Okay, kasi pag plenay ko kasi ito, baka hindi ma-upload yung video na ito kasi dahil nga
may copyright, makukuha nun kasi itong video na ito eh. So, pwede nyo itong panoorin. May mga example ito ng ginawa nila. Okay? Ito rin, yung engineering capstone projects. Pwede nyo rin ito i-search. Okay, panoorin nyo para makuha ng ideas.